Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, nakapagluto ulit kami. So, luto namin dito ay yan po, fried shrimp. Ito, malalaki po. Dito sa amin po, naka-timing lang po ako ng medyo malaki po. Tapos ang yung kilo nito is 320. So, wala pong tiger shrimp dito sa amin. Tapos sinigang din po na hipon. Sarap po niyan, sabaw pa lang, panalo na. So, before kami mag-start mga ka-studio, shoutout muna namin mga bagong VIP members po na sumali sa channel. So, shoutout po kay Ma'am Sweetlyn Teriote. So, si Ma'am Sweetlyn po, nagmumukbang din po yan. Ang sarap ng pagkain. Ma'am, magaling kasi siya magluto. Tapos sa ibang bansa din si Ma'am Sweetlyn. So, nag-avail po siya ng Silver VIP. Tapos, shoutout din kay Melody Mahinay. So, si Ma'am po, nag-join po sa Silver membership to. Sa Silver VIP po. Walang channel si Ma'am Melody. Kasi pa-birthday la daw yung sa kanya. Salamat po Ma'am. Aloring Stena. So si Ma'am po nag-avail po siya ng Gold VIP. So mayroon din palang channel si Ma'am Aloring Stena po. Na-hit na niya po yung subscribers. Yung kulang na niya is watching hours. So sana po matulungan po natin siya po. Kay Ma'am po, iba't ibang klase po yan sa kanya. Mayroon siyang mga reaction video. Mayroon din siyang mga mukbang, iba't ibang kuhan po. Random vlogs, kumbaga. So, please check out po mga channel nilang. Dalawa po doon si Ma'am Sweetlyn Teriote, mukbanger din po yan. Tapos si Ma'am Aloring Stena, ayan po. So, maraming salamat talaga sa lahat ng nag-support po sa channel po. So, ayan na po. Bago kami mag-start, pray muna kami mga ka-studio. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. So yan, kainan na po. Hindi pa kumakain dyan, tara po. Meron Sabayan niyo din po kami. kaming limoncito juice sa inumin namin. Yan, nahin ka to. Sarap nito dahil suka. Oh. Wow. Ang laki po. Ayan oh. Ulo pa lang nito. Ulam na. Suka na manghang. Ang sarap mo. Madalas lang po kami nagkakain ng ganito kalaking shrimp. Dahil yung na-afford lang namin yung 50 or 60 pesos yung kilo pa, no? Yung maliliit lang ba? Ito, ang laki. Laki ng laman. Yan o, ang laki. Wow. Nalong panalo to. Suka na manghang. May dumaan na airplane, sabi ni sa exposed daw. Iyaan na lang yan, we. Sarap ng ulo ko. Nga. Sarap titipin. Si Sakto, pinakain ko na kanina. Matagal kasi kami mag-set up kaya pinakain ko na lang siya. Panalo. Ito naman, sinigang. Sarap. Kasi mainit pa to ba? Bigyan kita mga. Madami tong. Wow. Ay, sorry. Madami tong kangkong leaves. Kangkong mga. May kamatis, okra. Yan lang. Bigyan kita sa bawah. Yan po. Thank you, Pang. Kinayan mo? Mm. Yan, sabaw pa lang. Panalo na talaga to. Wow, ang lalaki mo. Sarap talaga. Ang hipon gawing sinigang pa, no? Sarap.
Yan, may mga talong oh. Kuha ko, ang dami sabaw mahigop. Yan mang. Dito ko lang lagay ito. Kilang ba? Kain po tayo. Sarap ng sinigang. Grabe ang sarap ng sabaw mo. Wow. Ang aga ko pong nakapag-exercise dahil tinulang siya ng sahog sa sinigang ba. Nakapunta akong palengke, nagbisikleta lang ako. Wow, yan. Ulo pa lang, panalo na. Basta malalaki yung shrimp, shrimp, hipon. Mabilis lang balata, no? Pero yung maliliit pa, pwede mo naman kainin lahat. Sarap talaga. Yan, no? Sabaw. Yan, kukulangin itong ano. Rice. Meron pa dyan punti pa. Busin natin yan. Yes. Sarap talaga ng gulay ng sinigang ka, no? Yan. Yan, no? Sabaw pa lang. Naubos ng kanin ko. Ano mo pa? Mayroon pa ba pang? Kunti na lang. Yan po. Ubus na namin Ubos isang na. kaldero. Ang dami nung sa akin, no? Pero pag meron sabaw, bilis maubos. Ito lang kasi yung, maliit lang kasi itong rice cooker namin, no? Tapos nakuna na ito ni Sas kasi tapos na siya kumain ba? Ang dami rin kasi naubos ni Sax. Burrito niya talaga itong sinigang. Sinigang na sabaw. Bilis maubos ng rice. Panalong sabaw. Grabe pang pinagpapawisan ako. Isme, pati ako eh. Mainit-init pa kasi yung sabaw. Sarap talaga pag dito kalaking hipon mo. Lalo na siguro yung sobrang laki pa, no? Yung tiger ba? Hindi pa namin na-try yun. Hindi pa kami nagatikim ng tiger shrimp. Pinagpawisan na ako. Ako din. Grabe, tumutulo na yung pawis ko. Sarap.
Sure talaga kanin mo. Mm. Meron pa dito pa. Oh. Pero may sabaw na. Ay, excuse. Yan. Sarap din itong okra. Yan po. Sarap. Mm. Itong first time ko kanina nagbike papuntang palengke. Hindi siya masyadong marunong mag-bike. Nag-practice pa siya. Mm. Takot akong magbike sa highway ba kasi maraming sasakyan. Yan o, ubos na kanin ko. Talagang sarap ng sabaw kasi ba. Ang dami ng kanin ko. Ang bilis maubos. Grabe talaga. Pag sinigang. Grabe po yung pawis ko, tumutulo na talaga. Excuse. Normal lang yan mang pag may sabaw ba. Mainit. Mainit na sabaw. Bilisan lang natin kunti pang parang may Nagtrabaho na naman. Mm. May nagtatrabaho kasi sa gilid namin ma. Mm. Excuse me po. Ay, sorry pang. Sorry. Mm. Sarap talaga. Shout out kami after nito mga studio. Mm. Grabe pawis mo mang. Uy, grabe. Tumutulo talaga yung pawis ko. Sarap talaga sa suka na manghang. Mm. Panalong panalo ulam mga ka-studio. Kunin ko na lahat ng gulay. Ubus ko na lahat. Ano yun mang yung maingay ngayon? Ano? Parang electric drill? Ano yun? Yan po. Excuse. Mag-shoutout ka na lang pa habang kumakain ako. Pwede din mo.
Ito sa iyo na lang to. Kaya mo ba? Kunan pa. Kunin ko tong isa. Dalawa. Yan. Wait siya. Tapon na ko ng pawis. Parang tumakbo ako ng 1 kilometro pang grabe yung pawis ko. Sarap nito. Grabe, sarap talaga. Last one lang po sa akin mga ka-studio. Mas gusto ko may suka, higop suka. Lemon juice. Grabe yung pawis ko hanggang liig na siya. Tumutulo na siya hanggang liig. Napit naman tayo matapos. Oh. Yan, last one. Last one na yan. Sarap no? Yung kilo ng hipo na dito niya, ganun kalaki is 320. Pero yung 320 dito dati, ang liliit mang. Nagkatsimpo lang ako ngayon dahil kakadating pa lang ba nung nagbibinta ng mga hipon. Tapos, pumili ako doon. Magkano ba yung kilo? 320 daw. Kung pwede ba yung malaki sa akin, musing na anak ko ba? Kaya kumuha ko ng mga malaki ba. Yung iba maliliit kasi. Yan, naswerte na ako ba. Shout out muna kami mga ka-studio. Shout out Jacqueline Olip. Sheila Calma from Davao City. Cleo Danis. Shout out sa family ni Ma'am Maria Atienza sa Batangas from Australia. Shout out Anapik Colyantes from Gunob, Lapu-Lapu. Shout out Giliza Vlog from Tacloban. Advance happy birthday Jonalyn Cardino sa June 28 at shout out sa family niya sa Davao. Hello po. Shout out Maricel Villan from Dipolog City. Shout out Lorely Padilla from Virginia Beach, USA. Janice Cornelio from Antipolo, Rizal. Marian Ributaso from Iligan City. Lay Miss from Narvacan, Ilocos Sur. Shout out Balaguer family from Laguna. Hi po. Glads Hans from Toledo, Cebu. Ex-Battalion ESD from Cagayan. Azlan Jeronimo. Windel Uano from Cagayan de Oro City. Maria Hilda Aquino from Taguig City. Shout out family Buenaflor and Publico from Bacolod City. Rex Hanlay from Lantapan. Grizel Tanhir. Grizel Tanhir yan, ma'am? Grizel Tanhir. Shout out po, ma'am.
Jennifer Duha from Qatar. Arpazad Dinamak Vlog from Dumaguete City. Ay po. Jen Salado from Southern Leyte. Jericho Barliso from Talisay City, Cebu. Baby Rosales from Madrid, Spain. Shoutout din Ralph Balaguer Vlogs from Laguna. And last, Sheila Rojas. Yan na po lahat mga ka-studio. Sana po nag-enjoy kayo sa mukbang namin today po na hipon lang po lahat. Iba't ibang klaseng luto lang, no? Bye for now and kita-kits tayo sa susunod na mukbang. Bye. Bye.